So hello everybody, it's Landa. Welcome and welcome back to my YouTube channel, at kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe my channel and click mo na rin yung bell button para ma-notify ka kung may bago na naman akong i-upload na video. So ayun, ang ating panibagong video, nakikita nyo naman sa ating title, yun ay yung workout routine ko. Since madaming nagre-request ng ating workout routine, may mga nagme-message, may mga nagko-comment, so ginawa ko na siya. At kung makikita nyo, diba, bagong ligo ako ngayon dahil mas inuna ko i-film yung workout ko bago ako nag-intro para fresh tayo tignan, diba? So disclaimer lang, I'm not an expert. Gusto ko lang ipakita or i-share sa inyo kung ano yung workout routine na ginagawa ko. So, kung interested ka sa ating panibagong video, just keep on watching. If you don't wanna see me, then tell somebody. If you wanna believe that, then if you can stop me, don't show up, don't come now.
So guys, nakalimutan ko mag-outro. So that's it for today's video. At sana nag-enjoy kayo sa ating panibagong video dahil na-request nyo to. So ayun, shoutout muna kay Drawholic, kay Michael Flores, at sa pinaka-sexy ko daw na tropa, si Bato, si Janelle Arellano. So ayun, hanggang dito na lang ang ating panibagong video. Bye!